Hello guys, good morning guys. Gulat sila. Welcome to the jungle. Galong ko naman tabo ko. O sige, di umpisa di John. Oh. Hindi ka nakamutla. Nalama ako din. Contestant number 1. Tatawid pupunta doon sa kabila. Tatawid pupunta doon. Bisita ng sinilas. Sakit ba lang Masakit sa paa yan. guys? Dalong na da John. Kalipot pa nga dahil sa imo. Kasi ang kabutuwa yung Oo. Nagbalik lang ka man, tapos ang sayat ka na iya lang magparking ho. si Dininggit. O tara. Akyat na lang tayo. Kasi parang malalim na Kalahati na ni John. Pangita mo ka dilugod. Chen. Ay, Chen. Si M. Hello, M. Ito si Aling maliit. Ay kung maligo mo na ka mo, matabok pa eh. Ikaw maligo. Pag nagtabok dahil mabasa ako dahil karon. Nabuang. Oh, 1, 2, 3. Alang, lakad ka mo. Picturean sa kata. Ito naman ako nagsiyak. May na. Oh, picture mo. Pa-picture ka. Ano naman papicture ka tamang? Mga dalaga lang na yan. Mataangas yung Picture be. Picture. Parehas na dahil guro cellphone. Ha, siguro Halika dito han. Batuan, anong baba? Nag-um sa batuan. Gabi, may ko pa na. Ingit ka, pupo ka man eh. Ang uyab to magabuto ko po. Huwag mo panay ka man yung Jela. Dabala di. Bebe, picturean ka mo. Ang imo nga no biya. Daddy. Hindi ka mo ba si Jan sa tubig? Ginata na ka mag-inibi. Saan ko lang din. Daddy, ginupod mo eh. Lipat tayo dun sa kabila. Bayaan ka na ako. Bakit po? Diyan na nga ni bato, maputi. Oh, lang kami ako nabubong. Ang Lagusan. Patungo sa Saan patungo? maya. Hama ka. Anay, mama. Lagusan pa ato kay Jessica Soho. Ito saan ka nga, Lucas? Ang Lagusan. Grabe. Ay, siya. Oh no. Grabe kasikip ba? Oh. Yan ang daanan. Ang daanan. Ito na sila. Lipat tayo doon sa kabila. Kasi ito naman tayo sa kabila. Dumaan. Wow, ang galing humambay. Di ba, auntie, yung haning sa suba ay namin ang tubig. Oh, ano na? Madalom diri, dalom. Malalim pala. Shout out, hindi ka ba lumagan mo?
Hindi, may tinamaan kita ka to. Ginabukay mo kayo. Malalim dyan. Hindi mo naman nangita. Shout out sa di marunong maglangoy. Kailangan may salbabida. Nanay mo, wala na. Iniiwan ka na to. Bye-bye, nanay. Iyak siya, oh. Picture ang daw siya, oh. Kaya sura. Tama ka na daw, may ido. Oh, nabuli ako. Picture daw siya, picture. Ay pala, sayin ka muna. Magkasama natin yan, oh. Yan, oh. So, ito yung daan. Ito yung daan. Wow, amazing. Woohoo! Dito na tayo. Mag-trail muna tayo. Trail daw, yun, oh. Yan na, yan na. Kala ko mag-trail tayo, hindi pala. Oh, may sakyan doon, oh. Kita nyo yan. Ayun yung tulay, oh. Ayun yung tulay na dinaanan natin. Green na green yung lumot, oh. Oh, lamig. Ang lamig sa panahong mainit. Yan, oh. Tirik na tirik. Tirik na tirik yung araw. Wow. Wow. May nakapaa. May nakapaa. Ba't ka nakapaa? Sakit sa paa. Ba't ka nakapaa? Masakit sa paa. Ang ganda. Ang sapa. So, ano kaya ginagawa nitong sasakyan na to rito? Ano kaya kinukuha? Ito sila. Nandito sila. Nandito sila. Tingnan natin ano ginagawa nila. Kung anong kinukuha nila. Nagkakarwash. Nagkakarwash sila. Nagkakarwash. Naglalaba. Hindi na sa? Oh, di ko na. Hindi ko kato. Hi guys, welcome to my video. Namay kun hapon. Hi vlog, welcome to my guys. Kun hapon, sunset. So ngayon maliligo daw sila. Sila, kami. Kami ang Uy, Tuloy na. uy, ang galing. Alright. Parang malalim na to, no? Ano yung malakas na kami karoon sa hapon, no? Woohoo! Namitali ka rin sa hapon. Para na-sunset namin. Alert, lutog na. Mga dalos-dalos buli. Sige na, ligo na. malakas yun ang pare. Oo nga, mabilis yan. Ano to? Basta sasakyan. Basta. Ha? Sa tricycle ka sakay ka rin eh. Sa tricycle tayo sakay, iwanan natin sakyan. Pauwi natin. Hindi mabasa. Oh, pauwi natin siya mag-isa. Kasi mabasa siya eh. Oo ah. Wala, hani, ba't naaabot ako? Bahala ka dyan. Ano ka rin? Talagson ka ka. So, Habulin mo ako. pastilan. May naliligo na. Ligo na siya. So, set up lang natin yung ano natin. Camera natin na isa. Tapos ligo na tayo. So, let's go! Bye-bye! Ligo na!